guys! Nandito kami ngayon sa footbridge. Napaka low tide guys. Tingnan nyo guys. Ang daming ano dyan, ducks. Daming ducklings. O, diba? Low tide kayo guys. Kabalon mo guys na autumn na karon dere sa mua pero Burajug summer today guys. Grabe ang ganda. Dito tugnaw. Si Amara nandyan. Super ganda. Super ganda today. Nakakatuwa yung mga ducky dyan, no? Ooh, thank you for watching. Bye!